seryoso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCS. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for STL draw number 3243. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Are you ready? Our first winning number is number 29. Number 29 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Are you ready? Our second winning number is number 20. Number 20 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combinations for 8:45 p.m. today are numbers 29 and 20. Numbers 29 and 20 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. At dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po nating tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 3, 2025, 845 field draw are the numbers 29 and 20. 29 in
PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang